Good day mga ka-BSS, isa na naman panibagong vlog ang inyong matutunghayan sa araw na ito. Samahan niyo po akong panoorin mula sa simula hanggang sa dulo ng aking vlog. At huwag po kayong mag-skip para pakumpleto ang inyong impormasyong maririnig mula sa akin. Natiyak po ikalulugod po ninyo. Wala po ito sa libro at pawang totoong karanasan lang po ang inyong maririnig at wala po itong halong bola. Sa kung paano ko po ito na palago, at napatibay itong aking sari-sari store business. Marami na po ang nakasabi nito mula sa simula. Ang pag-subscribe po sa aking YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV, ay libre lamang po. At wala po itong bayad. Kaya't ano pa? Subscribe na! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga repulsive buyer at yung mga budget buyer. Sa ating sari-sari store, gusto natin yung dumami o rumami ang ating mga mamimili. Sa ating tindahan, ito naman po ay ating ino-observe kung ano ang mga karakteristik ng ating mga buyer. At lalo pa, karamihan sa mga sari-sari store, tayo mismo ang tindero at tindera ng ating mga sari-sari store business. At dapat po tayo ay maalam sa kung saan po magpupul ang ating mga buyer. Siya ba'y repulsive buyer? O kaya naman, siya ay budget buyer. Karamihan sa mga repulsive buyer, ang hinahanap nila kalimitan ay yung kulay. Pangalawa, yung mood ng lugar. Pangatlo, kapag nakakita yan ng madaming tao, lalo pat namimili, nakikigahe din po sila. Ang mga repulsive buyer po, mahilig po sila sa mga sales. At kahit po wala sa budget, sila po ay namimili. At sa mga repulsive buyer pa rin po, malimit po ang kanila pong tinitingnan yung mura. Lalo pat patok na patok yung presyo para sa kanila. At kalimitan din po sa mga repulsive buyer. Sila po ay di gaanong attached doon sa mga brand as long as napiplace po sila sa lugar o kaya mismo na nagsisales. At sa mga repulsive buyer pa rin po, sila po, yung mga taong namimili at yung kanilang pamimili, doon nila ibinubuhos ang kanilang mga stress. Kaya po, kahit na yung bagay na kanilang binili, ay di naman nila talaga kailangan o kaya naman hindi nila alam kung saan gagamitin yon. Ang mga repulsive buyer po, ganyan ang karakteristik na gustong-gusto ng mga supermarket at mall. Sila ang nagpapayaman sa kanila eh. Ang mga budget buyers po, kapag sila po ay pumupunta sa mga mall o kaya supermarket, sila po ay nagdadala ng mga listahan. Malimit po kung ano ang nakalagay po doon na brand at specific na produkto, yun po ang kanilang binibili. At mahirap po silang ma-persuade na magpalit ng brand. At isa pa po sa mga budget buyers, ang conscious nila sa mga price. Sa atin namang mga sari-sari store, meron ba tayong ganong karakteristik ng ating mga buyer? Yung repulsive buyer? At yung pangalawa naman, yung budget buyer. Sa atin bang mga sari-sari store, meron ba tayong ganong karakteristik ng repulsive buyer o kaya budget buyer sa ating sari-sari store? Ang sagot ko po sa inyo, meron po. Pero po, isa lang po doon ang meron. Alin po ba doon? Yung mga budget buyer. Kasi kung sabihin natin na yung mga repulsive buyer ay meron din na po ang sari-sari store, para po yatang wala. Kasi yung mga repulsive buyers usually na hindi sila nag-iisip kung anong kanilang bibilhin. Samantalang po yung mga budget buyers naman po, sila po ay nag-iisip at meron pa pong listahan. At kalimitan po doon ang kanilang pong kita ay sa arawan lang po. Kaya sa tingin ko po, budget buyer po ang nagpupul sa mga sari-sari store. Pero meron din pong mga buyers na hindi lang po sila yung mga budget buyers. Pero meron din pong mga may kaya sa buhay, na mahilig din po yung maggawa ng lista. At isa pa po, minsan pa nga po yung ang kukuripot nila, halos ayaw ng gumastos. Sabi ko, magbili naman kayo ng madami-dami, dami naman yung pera. Dito po natin makikita na very wide ang mga consumer, buyer, ng mga supermarket at mall, compare mo doon sa mga sari-sari store na kagaya natin. Ang kagandahan lang po ng mga sari-sari store natin, kasi po, lalakad na lang ang ating mga customer, dyan lang sa kanilang kabilang bahay, andyan na po ang mga sari-sari store.
kung kumbaga para tayong pantry ng kanilang bahay. Lilipat na lang. At kaya po, napakalaking bagay po ang participation ng mga sari-sari store sa pangkalahatang ekonomiya ng ating bansa. Sana po nakapagbigay naman tayo ng bagong ideya at sana po may natutunan naman po tayo sa araw na ito. Sa muli po, ito ang inyong ka-BSS nagsasabing, umulan man o bumagyo, sari-sari store, handang magsilbi sa inyo. Sa muli po, inaanyayahan ko po kayong antabayan ang susunod na naman po nating edisyon ang ating talakayan sa ating sari-sari usapan at kwentuhan sa Buhay Sari-Sari BSS TV. And we'll see you next time. Bye-bye. And good day po sa inyong lahat.